galing na tayo sa bahay. Pinatulog ko muna yung anak ko bago ako umalis ng bahay. Kasi para hindi siya mag-iyak kung umalis ako. Kasi pag naalis ako gusto lagi sumama eh. At ayan, may dala tayong isang balde. Lagyan natin to ng tubig pag umuwi tayo. Para meron namang silbi din yung pagpunta natin dito sa kabilang bahay. Kasi dito lang naman yung tubig namin at saka itak. Ayan. So, pag naalis ako ng bahay na maghanap lang naman tayo ng magugulay. Oo, kasi naalala ko yung binili ko kahapon kay Mang Edgar na maalat na itlog. So, ang plano ko ngayon guys, manguha tayo ng pako. Ayun yung mga badik ko nagsipag hunian na. Yun naman si Mother Dick nagpapahinga. Ayan. So, sige. So, iwan ko lang muna tong balde ko dito sa bubon. Ayan. Babalikan na lang natin yan mamaya. At malapit-lapit lang din naman dito sa amin, sa bahay, yung hanapan ng gulay na pako. Oo guys, pako ang tawag dito sa Waray. Hindi ko pa alam kung anong tawag sa English or Tagalog version ba. Ganun. O, sige. Basta papakilala ko siya sa inyo guys. Healthy din naman siya guys. So, dahil sa nag-ulan, inasahan ko na may mga pako ngayon kasi nga umulan. Tag-ulan kasi siya kadalasan tumutubo. Kasi kung tag-araw, mahirap siyang tumubo guys kasi mainit ang panahon. So, nandito na tayo sa pakuhan. Ayan guys. Makikita mo parang kadamuhan lang yan. Pero, gulay din dyan guys yung mahanap natin. So, naghahanap tayo guys kung mayroon. Ayan guys, may nakita ako. May nakita kong isa. This one guys. Ayan. Ito guys. Yan. Ito yung tinatawag dito sa Waray na pako. Ayan guys. Oh, ayan. Curly siya. Ayan. Curly siya. Tapos, yan yung bagong usbok lang to eh. Pag ganito, bagong usbok at saka malutong pa to guys. So, hahanap pa tayo guys. Isa pa lang nahanap natin. Masarap. Ayan. Meron pa dito guys. Ayan o. Oh. Dalawa pa lang sila. Yan. Ito talaga guys yung masarap sa ano eh. Sa maalat na itlog. Alam nyo guys. Kunti na lang yung nahanap natin. Alam nyo kung bakit? Kasi may nauna na eh. Marami nang naputulan. Ayan o, yan pa lang. Ganito pa lang kaliliit yung iba guys. Ayan. Pero pwede na yan guys. Masarap to. O lalo na mamaya kung ipakita ko na sa inyo kung paanong proseso. Kasi sa mga gantong simple lang na pagkain guys, masustansya na to eh. Kasi ano to eh, fresh na siya. Tapos tawag na to, yung vitamins niya, organic lang din. Kasi, syempre, wala naman din naman to nilalagyan ng abono. So, talaga malaking bagay din yung natutulong ng mga, gulay na fresh. Lalo na kung sasabayan mo ito ng itlog. Kasi yung itlog, di ba more on protein siya, tsaka, iron din. Ayan. So, healthy talaga siya sa katawan, guys. Ayun lang kaliit, guys. Kasi marami nang unang nagkuha. So, hanap pa tayo ng hanap dito. Baka sakali mayroon pa. Kasi, guys, namiss ko talaga yung pako, promise. Kasi, pag minsan yung mga, yung mga nate, yung karabaw, yung nati pa man lang tawag haamon pag maliit pa lang guys. So, pag ganun pa lang guys, mahilig sila din kumain nito. Kaya ang tendency, dito sila nagtatambay. Lalo na kung tag-ulan kasi madami to eh. Yun lang, naunahan tayo. Malapit lang din dyan yun sa bahay guys. Andun lang naman yun eh. Oh, kung makapansin mo, kadamuhan lang to pero ano siya guys, nagugulay talaga yan. Ayan o, ayan, pako. Ayan, dito tayo ngayon sa sa kagubatan, charing. Hindi naman to kagubatan, hanapan lang to ng gulay guys. Ayan,
Yan lang kadami guys. Kasi wala na. Wala na tayong mahanap.